good morning mga moms. This is Mom Gigi once again and welcome back to my channel. And for today's video, sisimulan nga natin ngayon na maghanap ng ilan sa mga pwedeng pangregalo at pangbigay para kay Brenda, courtesy of the group of JJP. Okay, pero nandito tayo ngayon sa Mabuhay Lane sa Palangka Street, Quiapo, Manila. At nakakita tayo ng mga pwede natin mabili para sa kanyang bahay. So, sa housewarming. At kapag birthday gift na rin ng this month. So, halika, pili na kayo sa loob. Tingin tayo sa makabulat. Let's go! Ayan. So, nandito na tayo sa loob. At titingin na tayo ng ating mga pwedeng mabili. Possible na mabili. Hi po mga moms. Dito pag naganap yung Batang Quiapo na taping, yung habulan. Ito po. Ay, pwede mo malaman yung mga names nyo, okay lang ba? Nanay Aida. Nanay Aida at Norma. Ate Norma at si Ate Nadine. Nadine. Wala namang marites dito, no? Marami na. Marites lang. Okay, so wala na natin na pamimili ng mga need. Ay, ito na agad-agad. Oh, may nakita tayo na mga mangkok. Ito po isang set. Ayan ate, magkano po yung ganyang isang set ninyo? Ito po, 1-2 po. 1-2 na yan. Walang bawas yun. Wala pang wholesale price na po yun. Pang wholesale. Ano po mga laman? Ano po yung mga nasa loob? Mga bowl, yung ganito, mga single. Ilang ganyan? 8. Tapos Walo. isang sandok, isang malaking bowl. Isang set ng sandok na to. Paano pag isang ganito lang? 800 mo. 800. Wala nang bawas din. Wala na po talaga mo. Makikipag- Sagad na po. O sige, total marami naman akong iba pang item sa bibiliin. Baka doon tayo makadiscount. O sige, isa akong set niyan. Opo. Tsaka isang bowl. Isang bowl yan na po. Ito na lang. Ayan. Maganda siya. Tsaka makapal, Opo. Ano kahoy po ito gawa? Saan kahoy? Akasya po. Ay, Kaya pala umuunti ni Akasha. Charot! Ginagawa na ganito. Sa 800 pesos, okay na. Ito pwede ito sa mga ulam or sa Opo. kanin din. Kaya talagang pangsalan. Or pang sala, Okay. yes. Sige. So, isa niyan, tsaka yung Ito, pang takip sa baso. Okay, ngayon meron tayong, ito. Pantakip ng sa sa baso, patungan. Magkano sa ganito ate? 250 ma'am. 250? Hello. Yun na yung last price. Binigay ko sa'yo. Ay, at ano to? Same po yan. Parehas sila. Okay. Patungan din ang baso yan. Maganda rin to. Gamuan. Kasi itong isa, pwede mo rin magamit yung tray niya, no? Marami. Yung pinaka-tray niya. Pwede yung lagay ng mga. So, kahit 200 siya, sige, bongga. Isa-isayin natin, pili ba tayo na iba. So, pwede pa akong kumuha ng ito pala. Yan na ito. Ito. Sandok at saka pangkanin tsaka pang sabaw. Bongga. Ito pang soup. Magkano din sa pang soup? 100 na. Isa? Maganda kaho yan. Okay, sige. So, pili pa tayo ng iba. Okay, ngayon sa plato po, meron kayong mga plato. Ang dami nila rito, Ito, Ay, okay. Magkano po yung ganyan? Per piece din po yan? opo, Or 150. Pero binigay ko sa'yo 140. okay siya sa 140? 130? Wala. Pang wholesale na talaga yan, ma'am. O 40? 10. Okay, sige. 10 niyan. Then, ito yung mga ganito, yung Ito mangkok. po, 150 kaso binigay ko sa inyo ng 100. 100. Opo. Okay na sa 100 yan ha. O, sige, Opo. sige. Bongga, I love it. Okay, so tingin pa tayo ng iba nating order. Yan naman ay pang Sausawan. okay, ito. Ay, ito ano to? Yan din po yan. Magkano to? 250. Magkano isa? Ah, Magkano isang ganito? 35. So, 3 for 100. 100.
Okay. So, dito na lang tayo kasi nakaano naman na ako sa plato. So, ito na lang. Anim na peraso sa dalawang tig 300, no? Ano pa ba? Tingin pa tayo. Okay, so andito na yung ating mga napili na items para sa pandagdag natin sa bahay ni Brenda. Kasi alam naman natin na lagi siya maraming bisita, kapamilya and mga kaibigan. So, narito na yung iba sa mga orders natin. So, unahin na natin. Unahin natin yung bowl na large. 3 bowl na large. So, meron tayong 3 bowl na large. Ito. Hindi ko ba ito ginawang 5? Gawin natin 5. Ay, gawin natin. Oo, kasi baka mabibig. So, at least meron siya. Diba? Maganda siya. Ay! Malalaki siya. So, kung malaglag, hindi siya basta-basta mababasag. Matagal naman yung ano nito, lifespan. Ay, hindi ba siya to agad masisira? O Hindi ba? naman. Depende po sa paggamit. Okay. So, ayan. So, meron tayong 5 bowl. Parang magkakaiba ng size. Kasi, so, meron tayong Ganyan lang yan kasi. Okay. Asan na? 5 bowl. Then, saan na tayo next ate? 6 na bowl na small. Ano na dito? 2, 4. Ito yung magkano isa nito? 50. 300. Okay. Then, sabi ko, ito, medium. Medium. 80 isa. 6. 5 lang. 6 na talaga. Tulog pa tayo ng isa. Di ba? Paramihan. Then, 2 pares na sandok. ay! Bali, isa na lang kasi meron tayo dun sa isang set, di ba? Isa na lang. Kasi meron na siya dun sa isa, di ba? Ilis ko na lang mamaya. Isa lang siya. Tapos, 10 pieces na Na plato. plate. Yun. So, we have 10 pieces. We have 10 pieces na plato na. Yan. 7. Bombery. Ano to? Ano? Wala po. 140 isa. Okay. 2 sa sunshade. Shansi. Yan. Ito. Ito pang prito. Opo, Magkano naman? may panghalo-halo. Magkano ito lumalabas yung isa? 100. 100 din isa. Pwede rin pang kamot. Pang kamot ng ulam. Okay, go. Next 2 is... coaster. Yung patungan ng baso. Okay. Ito yung ating ano. Yan. Para sa... Okay, then... Yung 6 na sausawan na maliit. Ayun. Ito yung ano, 3 for 100 ito. Ang cute mga sausaw. Pwede ka mag ano, ng patis o toyo. And then... Isang salad bowl na Solo. hindi, malaki mo. Set. Isang itong set. Isang set nito at saka etang Isang malaki. solo. Solo. Single. Yeah, okay. Perfect. And Tapos, go 3 by 3. ay, Ito. dahil pala hindi na ako kumuha nito kasi meron ng ganun, no? Mas malaki naman yun. Okay, then eto to. Ay, maganda to kasi pwede siya maglagay rito ng mga candies or patungan ng ano niya, bawang sibuyas, di ba? So, okay. Kano to? 200 lang. Dalawa na. Dalawa na lang. Dalawa. Meron lang. Dito na lang sa report. And ito, Yan. Wood tray. Big. 180. plus price. Patungan ng ano, ng Hindi. Yung one set na ano muna.
Later yun, later. Later na yun. Kasi nagsunod. Anim na ticket. Ito, yung patungay. Ginagamit din yung pag sumasaka sa palayo. Oo. Kasi sa Tapos palayo. dalawang ito, diba? Bao tray. Okay. That's all. That's all for tonight's video. Okay. So, ayun na nga. Nako, marami-rami na tayong napamili din. Ay, yung ano pa? Sandok. O yung ano. Yung ano, yung plato. Ay, kutsara. Ito, yung malaki? Oo, yung malaki. Kaya, ganun mo na lang. Yan. Yan. Isa. Pagkakain na po ang mga buhaya, ito din gagamitin. Sara. Alaki! Ano pa, madam? Ayan. So, that's all for now. So, ayan na. Ito-total na natin magkano ang lahat-lahat na nakuha natin. Okay. Let's go. At ayan na nga, simulan na natin ang pag-iipake ng lahat ng ating mga pinamiling items na gagamitin natin pampasalubong para kay Brenda sa kanyang Hinaguan Farm. Ayan. From Manila to Cagayan de Oro City. Let's go! It's DJ.